Hi! Welcome to my YouTube channel, and for today's video, ang pag-uusapan po natin ay ang mga YouTube channel na na-approve na for monetization, approved na for YouTube Partner Program, pero bakit walang lumalabas na ads sa kanilang mga videos. Kung gusto mo malaman ang mga kasagutan dito, just keep on watching. At bali ko kwento ko po sa inyo naging experience ko simula nung na-approve ako sa monetization kay YouTube. Bali January 1 nga po, January 1, 2020 na-approve po ang aking YouTube channel for monetization. 6 AM po nag-email sa akin ang YouTube na approve na ang iyong channel. Joke, hindi siyempre English yun. Approve na nga daw po ang channel for monetization. Tapos 6 AM yun. Pagdating ng tanghali, pina-check ko sa mga ilang friends ko kung may ads na ba yung videos ko. Meron na po. Pero hindi po lahat ng videos ko is meron ng ads. Then, akala ko dire-diretso na wala na akong babaguhin. Akala ko dire-diretso na yung ads dun sa mga videos ko, which is hindi po. Actually guys, wala pa po akong binabago sa settings ng aking YouTube channel. Pero yun nga po, sinasabi ko sa inyo na pagka-approve po ng aking YouTube channel is ina-check ko nga po sa friend ko kung may ads na ba ito. Yun nga, may nakita akong ads. Siguro automatic nilagyan ni YouTube ng ads yung aking YouTube channel. Pero may mga napanood kasi ako sa ilang videos na may i-on ka pa daw sa settings. Makikita mo daw sa YouTube Studio. May i-on ka daw sa settings ng bawat videos mo para malagyan ito ng ads ni YouTube. Ito na nga po. January 2, 2020, pagising ko, biglang nawala lahat ng ads sa aking mga videos. So, kinabahan ako kung ano ba ang nagawa kong mali, kung ano nangyari kasi bakit biglang nawala monetize na yung channel ko noong January 1. Nagtanong ako sa ilang mga small YouTuber na bakit ganon. Siguro daw may mali akong napill-upan sa Google AdSense. Sabi ko tama naman lahat ng napill-upan ko sa Google AdSense. Wala naman, siguro daw mga reuse content daw yung videos ko. Na-delete ko naman yung mga reuse content videos ko. So, ang ginawa ko, nag-search ako sa YouTube kung Sorry guys. Sorry po. Water break lang. May ubo po kasi ako At ayun na nga po. Ang ginawa ko po is nag-search ako sa YouTube kung ano ba ang problema sa aking YouTube channel. May nagsasabi doon na baka daw kasi wala akong live stream or kasi nga kulang pa daw talaga yung watch hours at subscribers ko. May nagsasabi rin naman na kailangan daw i-on yun ngang mga monetize with ads kada videos. Manual daw po yun, i-on. So ginawa ko lahat yun. Chinek ko po kung anong problema sa aking YouTube. Then in-on ko na lahat ng monetization pero wala pa rin pong lumalabas na ads sa aking mga videos. Then, ang ginawa ko po is nag-tweet ako sa Twitter. Siyempre, mag-tweet ako sa Instagram. Nag-tweet po ako kay YouTube, sa Team YouTube. Then, sumagot naman po sila. Tinanong ko kung ano bang naging problema ng aking YouTube channel. Sumagot po sila na hindi daw basta-basta nilalagyan ng ads ang mga videos ko kahit approved na daw po for monetization. English po yun ha. Pero yun ang pagkakaintindi ko. Hindi daw basta-basta nilalagyan ni YouTube ng mga ads ang mga videos natin. Kahit approve nyo tayo for monetization kasi nire-review daw po ito ni YouTube. Pipiliin daw po nito kung sino ang karapat-dapat bang videos na lalagyan lang ng ads. Kung ito ba ay sumunod sa rules and regulation ni YouTube, lalagyan po ng ads ni YouTube ang ating videos. Ayun na nga po. Pero hindi po ako tumigil, nag-search pa rin po ako sa YouTube kung bakit
nagkakaroon ng ganong problema kasi yung ibang kilala kong YouTuber is hindi daw naman nila naranasan yun. Pagka-approve daw nila sa monetization is dire-diretso na daw yung ads nila hanggang ngayon, hindi daw nawala. Sabi ko, bakit kaya yung sa akin nawala? May nakapagbigay sa akin ng tip na mag-feedback daw ako sa YouTube. Tapos itatanong ko daw kung bakit ganun, kung ano daw problema ng YouTube channel ko, i-approve naman ako sa monetization. Hindi po sila nagre-reply sa feedback. Pero after po nun, siguro mga nakalimang feedback po ako para bumalik yung ads ko. Kinabukasan na po nagkameron ng ads ang aking YouTube channel, January 3 na po. Kaya kung meron kayong problemang ganito is yun ang mga gawin nyo. Mag-feedback, mag-search din kayo kasi baka may hindi pa kayo na-on sa settings nyo. Huwag kayo masyado kabahan. Pero kinabahan ako nung naranasan ko yun eh. At ayun na nga, kung nakakaranas ka ng ganitong problema sa iyong YouTube channel, is gawin mo ang lahat para maayos ito kasi syempre ang tagal-tagal nating hinintay bago tayo ma-approve sa monetization, tapos biglang ganun lang mawawala yung ads sa yung mga videos. Kaya nga tayo syempre gumawa ng paraan para maka 1,000 subscribers sa 4,000 watch hours para ma-approve sa monetization. Paano kung walang ads, di ba, na nalabas sa mga videos? Kaya kung may ganito kang problema, idulog mo agad kumbaga ilapit mo agad kay YouTube kasi siya talaga ang unang makakatulong sa iyo. Yung mga mapapanood mong videos sa YouTube is magbibigay lang ng mga idea, pero si YouTube pa rin po ang nakakaalam ng tamang sagot. Kung may problema ba sa YouTube mo or wala naman. Basta ang ginawa ko po, naghintay lang uli ako ng 24 hours kasi yun nga, ang sabi ni YouTube is hindi agad-agad nilalagyan ng ads ang ating mga videos. Kaya maghintay lang po tayo. Pero mahalaga yung nag-feedback ka kasi para siguro ma-check ni YouTube yung YouTube channel kung may problema or wala, di ba? At ang tip ko lang po sa inyo is dire-diretso pa rin po ang pag-upload ng videos nyo kahit approve na tayo sa monetization. Then ingat po tayo sa pag-upload ng mga content. Iwasan po natin ang mga copyright kasi dyan po pwede ma-demonetize ang ating YouTube channel. Disclaimer lang po ulit guys, ito pong ginawa kong video is based on my own experience lang po ulit. Kung nakakaranas ka po ng ganitong problema, kung hindi nyo po nakikita ang mga ads sa inyong videos pero monetize na po ang inyong YouTube channel, is pwede nyo po itry ang mga tips kong binigay. Pero hindi po ibig sabihin nun magiging effective sa inyo yung ginawa ko sa aking YouTube channel. Pwede po maging effective, pwede rin po hindi. Kasi po, pwede pong magkaiba ang problema ng ating YouTube channel. Kaya mas maganda po kay YouTube pa rin po kayo magtatanong kung ano ba ang totoong problema ng YouTube channel po. YouTube channel natin. Naintindihan niyo po ba? Okay, thank you. At ayun na nga po, dito na po natatapos ang aking videos. Kung nagustuhan mo ang videos na ito is don't forget to click like and subscribe. Kung gusto mo ma-update sa aking mga darating pang videos is i-click nyo po yung bell notification. At kung may katanungan ka pa po, huwag ka po mahihiyang magtanong. Mag-comment ka lang po dyan sa comment section at sasagutin ko po ang iyong mga katanungan. Naintindihan po ba? O mag-subscribe ka na. Subscribe na. Mag-subscribe. Thank you for watching po. God bless you all.